Kasama ko ngayon si Mang Remigio Songgay dito sa nursery ng Dimso NLUC dito sa Barangay Sapilang, Bacnotan. At papasalan po natin itong nursery. Hello, wala. Estudyante. Yan. Pintas. Yan kayo tama lang. Golden shower, yun yung golden shower. Yan yung golden shower. Ang ganda. Oh, Ito naman yung bugnay. Nay. Nay dito. Yan. Sino sila, kuya? Yun yung mga estudyante natin dito. Hi! Ano? Hi naman sa... Ay, kaway naman yan. Kaway. Hi! Yung mga nagkakanda ng mga thesis nila. Anong kurso? Yeah. Mga forestry sila. Forestry. Okay. Yun. Ito, kuya. Yan yung mga research nila. Mga research. Anong kahoy yan? Kupang. Kupang. Hindi. Mulukansaw. Mulukansaw. Tapos, sa kabila, Ito naman yung mga kawayang tinik. kawayang tinik. Ito yung cherry. Cherry. Anong cherry yan? Yung may tinik? Palawan cherry. Palawan cherry. Cherry blossom? Hindi. Fruit trees yan. Ay, fruit trees. Kala ko yung cherry blossom. Sige. Tapos ito yung kape. Kape. Ito na yung yung fire tree. Fire tree. Yan. Kukuha ko dito pag siguro. Tagulan. Tapos meron din paras din dyan sa cherry. Meron yung kamagong. Kamagong. Saka ito naman yung para rubber. Para rubber. Okay. Pero yung dahon niya parang parang mulabe. Pero Tatlo lang eh. Pero pag biglang ito tiningin. yung tinatawag nilang pink shower. Ayun, pink shower. Okay. Kuha ka ng isa, kuya. Ito yung pink shower. Yung bulaklak niyan, siyempre pink. Oh, pink. So, walang nakatubo rito, wala. Wala pa. Saan galing to, kuya? Pala ito yung inano nila sa online. In-online nila ito, yung buto. Pero maganda siyang ornamental tree. Pero yung kahoy niya maganda rin daw para sa lumber. Lumber. Gano'ng kalaki yan? Yung kahoy niya pag Malaki din siguro yan. Katulad din siguro ng golden shower. Golden shower. Kasi matigas din naman yung kahoy niyan eh. Ito ang mga estudyante rin, no? Dito sila. Sikin niya kayo. Nangan kayon. Sampay. Kay mangal daw. Sipag nila, oh. Pero rayon da kami sir yay. Sama ko ngayon kumakain si Dr. Gabina, si Dr. Cadyente. Sila po yung professor ko dati dito sa Dimso NLUC. Sir, kaway naman, sir. Let's eat. Kain muna. It's lunch time. Mga OJT sila, sir. Hindi, tayo yan. Mga BS forestry yan. Mga graduating. Graduating. Halos magkakalapit yung termination 1 nila. Kaya definitely, after Holy Week, sunod na rin yung defense nila. Dito sila. Sabi yung graduation, sir, hindi na katulad dati na hindi na virtual. Nagkaroon ng survey sa mga graduating. Nag-signify naman nila na face to face. Face to face na. Para mas feel down. Which is, hopefully, by June, after election ay hindi babalik si COVID. Baka after election, magkulong na naman tayo. Baka, ma'am. Di ba may mga, ganun eh. May mga variant na
No, sir. Bagong variant na naman. Sa, Awan di ka Kakao. makadajida ro. So ito, Kuya Rem, mga thesis lahat to. Oo, research sa mga estudyante ito. Research ng mga estudyante. Kaya pagkatapos ng research, anong plano nila dyan? Tatanim o bebenta? Bibinta. Hindi ko lang alam kung kasi mag-i-establish daw ng coffee plantation dito sa may Baroro, Sa may Baroro. sa may Piggery. Report. Tubo pala yung kape rito, no? Okay, doon tayo kuya. Yun. Pero kapag taniman na ng mga punong kahoy, may mga maibibenta kayo dito kung sakali available. Meron siya. Meron. Ayan. Meron tayong mahogany. Yung mahogany, oh. Ito, ang dami. Meron din tayong mga nara din. Nara. Okay. Yun. Wala. Ito. Sa greenhouse. Napasok kami ngayon ng greenhouse. Yan. Yan, mga research pa rin ng mga Ito. estudyante yan. Ito, research. Ayan, Yan, forestries. forest race. Sa harapan dyan, kuya. Yan yung bakan. Bakal. Bakan. Bakal. Yakal. Yakal. Tapos guyabano na ito. Mga fruit trees. Fruit bearing trees na yan. Malapit na sila mag-terminate. Ito nag-terminate na kahapon. Okay. Pasok tayo sa kabila. Ito yung kupang. Yan. Yung isa sila na kupang. Paggun, Ilocano. Pagwan. Baka sabihin nilang makahiya yan. Hindi ka makahiya. Galawin mo isang dahon kuya. Galawin mo. Oo. Kupang. Yan o. Oh, hindi yan makahiya. Baka sabihin niya makahiya yan. Kupang yan. Okay. Sige. Oh, ito. Kakao. Kakao. Oh, daming kakao. Ito yung pan ng pan. Yung malaking puno. Ano po na yan kuya? Yung, yan. Chinese. Chinese parasol. Parasol. Ito yung pan niya. Ano yan? Ibinabad. Ito yung buto. Binabad mo yan Binabad. sa tubig. Tapos ano na. May solution ka nilalagay? Wala. Wala. Basta tubig lang. Basta tubig lang. Sige. Yan na yung tumubo na eh. Yun. Saan? Ito. Ito. Chinese Chinese parasol. parasol. Yan, papakita namin yung puno mamaya, ano? Itong Chinese parasol, malaki siya. Idodrone din natin mamaya para makita nyo. Pwede siyang ornamental ko yan, no? Oh, Oo, ornamental tree. ornamental talaga. Okay. Pull tayo ng ng bulaklak niya, kuya. Kaya. Yun, parang bunga niya. Yung buto niya, Sa loob, meron siyang... sige, i-dissect mo kuya. Dito sa sana. Ito sa lulong. Pero wala siyang... Ito yung parang buto niya, kaso ito, walang laman. Hindi siya capable, hindi siya tutubo. Kasi maliit siya eh. Maliit. Siyang Walang laman. Pero meron yung mga... Sumunod tayo ng may laman. Yan, baka meron yan. Ito na yung buto. Yung buto niya. Ayun. Mga ilang percentage yung germination niyan kuya kung sakali. Hindi ko pa na kung kuan. Pero yun, tumubo lahat ng ano mo. Oo, tumubo. Basta Basta yung kuan siya. Yung mga iba kasi walang okay.
Okay, tingnan natin yung puno. Okay, pag pupunta kayo rito sa ano, sa nursery ng Dimso and LUC, pag bunga din nyo sa gate mismo, ito na siya, yung puno. Ayan yung puno. Ito, nakuha na muna. Ito siya. Pwede siyang ano, palamuti. Ano, i-bleach mo lang, tapos kulayan. Oh. Pero tignan ko kung kasing swerte ako ni ano, ni Kuya Remo. Yun. Pero maliit no, maliit. Maliit siya. Maliit. Walang laman yan sigurado. Wala ka naman. Bihira. Ito, Wala din. wala. Hahingin ko na lang yan. Thank you. Yan. Mga ilang taon na yan kaya kuya? Natanim mo na 1998 eh. 1998. Oh, mga 20 years na. 20 years na. Tapos, gaano kaya kataas ito? Taas oh. Taas niyan. Mamaya, i-drone natin. Every 2 years siyang mamulaklak eh. Hindi siya yearly na mamulaklak. Every 2 years yan. Every 2 years. So ngayon, 2000 to 2024 na uli. Oh, 2024 mag-aano ulit. Pero yung dahon nito, Walang dahon ngayon kasi namulaklak. mamumulaklak. Pag nalaglag na lahat ng mga dahon niya, bulaklak naman ang susunod. Ayan. Anong gamit ng kahoy niya, kuya? Wala, basta ano lang, Pan lang yan. Soft food naman kasi soft wood. Hindi pwedeng ulingin. Talagang ornamental lang siya. Ornamental. Maganda yan sa mga park eh. Sa mga part. Subukan din nga magpatubo niyan. Okay. Sige. Dito tayo kuya. Yan. Maraming salamat at pwede kayong pumunta rito sa ano, sa Dimso NLUC nursery dito sa barangay sa Pilang. Pwede rin kayo mamasyal dito, ano kaya? Okay. Salamat. Bye. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.